Minsan sa talambuhay ng isang nag-aalaga ng succulent guys, makita tayo ng halaman na laki lang ng laki, parami lang ng parami at paganda lang ng paganda kahit konti lang yung atensyon o pag-aalaga na ibigay natin sa kanya. At sa video na to guys, gustong i-share isang example na halaman na yon, yung aking Staphylianthus decarii. So kunin natin yung halaman na yon. So, ito na yung halaman na yun, guys. Itong aking Staphylianthus. So, makita ninyo dito na napakarami niya talaga. So, ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo, guys, kung paano ko inalagaan itong halaman na to kahit napaka-low maintenance lang niya. Ano-ano yung mga requirements niya pagdating sa sun exposure, sa pagdidilig at ganyan din sa kanyang potting mix. At mamaya, ipapakita ko rin sa inyo kung paano ito ipopropagate. Okay, so background check lang tayo sa halaman na to guys. No? Itong halaman to, hindi ito cactus. Kahit mukha siyang cactus, yung mga tinik niya na yan, hindi yan nakatusok. At masasabi natin na mas malapit ito sa mga succulents. Pero may sarili itong family guys, yung family ng mga Staphyliads. So mga Staphyliads, kasama dyan yung ating halaman na Staphylia gigantea, mga Orbea, mga Ernia, at gayon din kilala sila sa mga bulaklak nila na mabaho ang amoy, na nag-attract ng mga langaw as pollinators, at minsan mukhang nabubulok na karne din yung bulaklak nila. So yan yung defining feature ng mga Staphyliads. Ngayon guys, pag-usapan naman natin yung sun exposure na kailangan nila. So hindi katulad ng ibang Staphyliads, makikita nyo siguro dito na darker yung kulay nila. Ito parang blackish, deep green na ang itsura nila, no? So, kailangan nila na medyo filtered na sun, partial sun siguro, hindi full na direct sun na sobrang init. Meron part dito isa na nasunog, so dahil siguro nasobrahan siya sa araw, nasobrahan sa init. Pero kapag routine na sila guys, mas kakayanin nila yung mas maraming araw. Pagdating naman sa pagdidilig ako guys, hindi ko na talaga to halos dinidiligan kasi minsan hinahayaan ko lang na maulanan siya. Ngayon, taglamig, kapag naanggihan siya ng ulan, yun na yung pinakadilig na nakukuha nila. Pero pwede rin nating ma-overwater itong halaman na to. So kayo siguro makita ng ibang mga, ayun, may nalagas isa. May kita kayo ng ibang mga Staphyliads na nabubulok, nagiging jelly yung katawan nila. So yun yung overwatered na. May iwasan natin yun kung maganda yung potting mix na gagamitin natin para sa kanila at hindi natin sila laging didiligan. So hindi nila kailangan ng laging dilig, lalo na kung ganito, matigas pa yung stem nila. So, hindi pa siya madali na nabebend. Ibig sabihin punong-puno pa ng tubig yung katawan niya. Meron ako dito na uhaw na. So, hindi ko alam kung overwatered to o underwatered. Pero, ayan, nababad kasi ito sa labas. So, i-check natin itong isang halaman na nandito, no? Mamaya, check natin kung ano yung magagawa natin dito. Pero kapag mainit naman yung panahon guys, papansin ko na lumiliit yung stems nila kapag kulang na sila sa tubig, tapos madali na silang i-wiggle na ganyan, ibig sabihin wala na silang masyadong laman na tubig, hindi na sila firm, saka nyo na sila didiligan. Nung tag-init guys, dinidiligan ko to by bottom watering, pero kayo kung ano yung preferred ninyo na pagdidilig. Pero dahil mabilis silang lumaki, kailangan na masasaturate sana yung soil nila. Tapos saka nyo patutuyuin, saka nyo didiligan ulit. Bago tayo pumunta sa kanilang kailangan na potting mix, gusto ko muna ipakita sa inyo guys kung paano sila propagate kasi mamaya sa katapusan ng video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano sila itatanim. Ngayon, meron dalawang way para i-propagate yung halaman na to guys, at yun yung stem cutting at yung ating seed propagation o pagpapatubo sa kanila from seed. Pero kung beginners pa lang kayo, hindi pa kayo experience sa paghahalaman, huwag nyo muna susubukan yung pagpapropagate by seed kasi hindi madaling magpalaki ng halaman mula sa seeds, guys. Karamihan din kasi ng mga nabibiling seeds online, guys, ay mga fake. Kung hindi kayo marunong mag-analyze, hindi nyo malalaman kung totoo ba yung nabili ninyo. At kahit mataas yung price nila, hindi natin masabi na legit yung dahon nila. Unless kilala nyo talaga yung nagbebenta, no? So ngayon, ang pinaka-ideal na propagation natin ay by stem cutting. So ngayon, nakita niyo may nalagas na isa. So ang gagawin ko, pag pipira-pirisin ko lang tong stems na to, tapos itingnan natin kung gano'ng karami yung halaman na mapopropagate natin sa halaman na to. So isi-switch ko lang yung camera para makita niyo ng mas malinaw. Okay, so ngayon, propagate natin to guys. Ayan, nilapan na ako. Totoo, kaya gusto kong gawin tong video na to kasi sobrang dami na nila. Ayan. So ngayon, nagpapansit-pansit na sila, nagbubuhol-buhol na sila. So kailangan ko na silang pagbukod-bukorin. Ayan, nahulog na yung mga sanga niya. Ayan.
Okay, pero preferably guys, kung kukuha tayo ng sanga nito, kunin natin yung sanga na meron ng kadugtong. So maganda, hindi lang siya nag-iisang sanga, kundi may kadugtong na. Gaya nito example na to. So itong sanga na to, may kadugtong na siya. So yan yung kukunin natin. Hindi natin siya kuha na isa-isa. Okay, ayan. So, kapag kinuha nyo siya guys, meron siyang moist na area dito sa pinagputulan. Kailangan nyo patuyuin yan bago nyo itanim ulit. Okay. So, patutuyuin natin to bago tayo magtatanim ulit. Pero ngayon, kukunin muna natin lahat ng mga stems na makukuha natin. So, ita-timelapse lang natin yung video. Okay, so nakuha natin lahat ng mga stems na law na. Pero iwanan ko pa rin itong ibang mga nasa ilalim guys para dyan pa rin siya makapag-produce ng pops. Dyan tayo kukuha sa susunod. Kasi ayokong bawasan itong nasa taas. Dito kasi sila nagre-reroot. So gusto ko lang hayaan to. So for reference lang, ito yung kanyang flower. Okay, hindi naman siya amoy mabaho para sa akin. Okay, pero yan yung flower niya. Okay, so mga 25 na cuttings yung nakuha natin sa halaman na yon. Nung una ko nakuha yung halaman na to, parang ganito lang siya. 2 piraso lang siya before, pero ngayon, napakarami na nila. So, mabilis lang siyang paramihin kung tama-tama yung pag-aalaga natin. So, ngayon, tingnan naman natin kung paano natin isosolve yung mga problema sa ating mga halaman, gaya na nandito. Okay, so ito siya. Meron tayong mga ilang problems dito, guys. Ayan, natanggal lang siyang kusa, no? So, para siyang may rat sa ilalim. So, titingnan natin kung anong magagawa natin. Okay, so yan. So, ganyan yung itsura guys kapag na-overwater siya. Hindi ko to ina-expect. Pero ganyan siya kapag na-overwater. Nagkakaroon ng black at nagiging mushy siya sa ilalim. So, tingnan natin kung ano pang marirescue natin dito. So, kailangan, para ma-save to, pwede natin yung i-cut dyan. Tapos, hintayin natin matuyo bago natin siya itanim ulit. So, ngayon guys, ikakat ko lang lahat ng may problema. Tapos, papakita ko sa inyo kung itsura nila pagkatapos. Okay, so kita-kita naman na testament sa aking pagiging pabaya sa paghahalaman. So ngayon guys, patutuyin lang natin to sa loob ng bahay dun sa bright area kasi dito sa labas laging umuulan, pwede silang mabasa. So yung mga cut nila, may papansin ninyo, yung cut na ginawa ko sa kanila, malinis naman. Wala naman ng rat sa loob masyado. So kapag ganito lang kaliit, so baka hindi natin aasahan na magsusurvive yan, no? Pero yung mga malalaki, hopefully, magkakalyus yan, tapos may tatanim natin, tapos dadami sila ulit. So, ipapakita ko sa inyo kapag itatanim ko na sila, guys, kapag dry na sila. So, okay. So, ito na sila, guys. So, ito na yung ating mga pinutol kahapon. Isang araw na yung nakalipas mula nung kinat natin sila. At ngayon, dry naman na sila. Wala na silang moisture sa ilalim doon sa pinagputulan. So, feeling ko pwede natin itong itanim. Pero syempre, pagkatanim natin, hindi mo natin to didiligan para in case na moist pa sila, may chance pa silang matuyo dun sa kanilang bagong pagtataniman. So ngayon guys, switch natin yung camera para ipakita ko sa inyo kung ano yung potting mix na gagamitin natin para sa kanila at kung paano natin sila itatanim. So ulit guys, para sa ating Staphylianthus decariae, ang gagamitin natin na potting mix ay yung 7 parts inorganic material at 3 parts organic material. So 70-30 ang gagawin natin na ratio. Okay, so ito na sila guys. Ito na yung ating mga tinanim. Naripat ko na sila. At ngayon, meron na tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na mga halaman mula dun sa isang halaman lang na pinaguhaan natin. So, ang bilis nila na guys talaga na dumami. Ngayon, ang gagawin na lang natin dito pagka-ripat natin, dahil bagong ripat pa sila, hindi pa kasi sila masyadong fully dry,
Hayaan muna natin siguro mga 7 to 9 days na walang daily gaya nung sabi ko kanina para maiwasan yung magkaroon sila ng rat. Pero ngayon guys, alam ko na napakarami na nitong halaman na to para sa akin dahil maliit pa lang naman yung space dito sa aming area. So siguro sa susunod ibebenta ko na lang tong mga halaman na to. O kapag napalaki ko na sila, siguro susunod magkakaroon tayo ng giveaway. Sana mag-subscribe kayo dyan sa baba para makita ninyo kung kailan tayo magkakaroon ng update sa ating giveaway dito sa channel. So ngayon hanggang dyan lang yung ating care guide para sa Stapelianthus lecarii guys. Kita-kits na lang tayo ulit sa susunod. Bye-bye! Saan ko ito ilalagay? Grabe, ang laki na nila.